mandirigma na tunay, hindi umaatras sa kaaway. AJ Banal! Ang jab niya ay parang latigo kapag tumama na ito sa iyong ulo. Ang straight, parang maso, madudurog pati ang puso mo. Ang hook, kapag pumasok, bigla ka na lang malulugmok. Ang cross, napakasakit, para kang tinamaan ng plansyang mainit. Ang upper, nakaka-hangover, pagkatapos ng laban meron ka ng fever. Lahat ng ito darating sa'yo kapag si AJ na ang nakalaban mo. Galing sa erbita, nagsanay sa gym ng alak, kaya sobrang lakas ng kanyang puwersa. Marami na siyang pinatumba, pinaiyak at pinahanap ng ama at ina. AJ Basuka! AJ Basuka! AJ Basuka! Basuka Banal! AJ Basuka! AJ Basuka! AJ Basuka! Basuka Banal! Nabasa ko sa dyaryo na ang sabi ng iba na si Bazooka daw ay kulang pa siya ng stamina. Pero ngayon ay dinoble na ang kanyang training, kakayanin pa kahit maging round 15. At para sa kaalaman nyo, mas lalo pang tumibay ang kanyang kamao. Kaya tingnan nyo ngayon sa ibabaw ng ring, paano ang kalaban na knockoutin. No mercy, walang kapatawaran, dahil hindi kanya titigilan. Mas mabuti pa mag-surrender, mag-throw in the towel ang iyong corner. Pero hindi pa tapos ang mission, kasi mayroon pa siyang ambisyon. Kung hindi nyo alam, sasabihin ko ngayon, gusto ni AJ maging world champion. AJ Basuka! AJ Basuka! AJ Basuka! Basuka Banal! AJ Basuka! AJ Basuka! AJ Basuka! Basuka Banal! Mandirigma na tunay, hindi umaatras sa kaaway. Kahit saan ang bakbakan, wala siyang kinatatakot.